Alright, yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isang mga live stream. Laging rin-request ako, dun sa mga sunod-sunod kasi na live stream natin, parang, Attorney, napakalulungkot naman nung mga live stream natin lahat. Mag-content ka naman ng masaya. Boring naman. Hindi, syempre dahil sunod-sunuran ako sa inyo. Di ba? Dahil sunod-sunuran ako sa inyo, yan, mag-content tayo ng masaya. Masaya, boring naman. Ito. PH Supreme Court issues TRO on further transfer of Philhealth funds to National Treasury. Okay. Mga kabatas natin, sa title pa lang nito, marami na tayong matututunan. Okay. Further transfer. Bakit? Kasi ang nangyari dyan, mga kabatas natin, the transfer was in tranches. Ibig sabihin, mga kabatas natin, I think, 3 or 4 installments, di ba? Yung pag-transfer nung napakalaking 90 billion Philhealth Fund. 90 billion ba? Philhealth Fund, mga kabatas natin, papunta sa kung saan man papunta yun. Infrastructure daw. Infrastructure. Infrastructure. Ngayon, mga kabatas natin, no? Ibig sabihin, yung mga future na hindi pa na ita-transfer. Okay? Ngayon, tanong nila sa akin, pero attorney, paano yun na-transfer na? Saan nila ginamit yun? Syempre sa ayuda. Wala na yun. Hindi. Sana meron pa. Okay? Sana meron pa. Infrastructure daw naman, hindi ayuda. Okay? Magpapatayo sila ng bus. Anong bus? Pang flood control. Bumabahan ng pera. So, kailangan nilang kontrolin. Nako! Delikado yan. Mga kabatas natin, dun kay Prof. Chelo din kasi sinabi nila, no, ang malaki daw na problema dito sa PhilHealth na ito. Kung bakit kinuha yan. Dahil yung mga dapat gamitin na pera, di ba, na merong budget allotment na siningit-singit o yung mga insertions, nakuha na. Kasi nailagay sa ayuda at saka sa kung ano-ano man na hindi mahalaga. So ngayon, yung pondo na meron tayo na nakalaan dapat doon sa mga proyekto na nalaanan ng tamang pondo, hindi na insertan, yun ang nawalan. Kaya daw gusto nilang kunin ito. Yun ang sabi doon kay Prof. Shelo Magno. I-feature din natin yun eventually. Pero mga kabatas natin, pwede pang bawiin yun, of course. Pero that is after the Supreme Court solves this issue. Kailangan ma-resolve muna itong issue na ito. Tandaan nyo mga kabatas natin, ang problema kasi natin dito talaga, no? Katulad nung issue ng PDAF, o ng pork barrel. The PDAF or the pork barrel was considered unconstitutional by the Supreme Court. Pero even if it was considered unconstitutional by the Supreme Court, walang bumalik na pera sa kaban ng bayan na napunta sa PDAF. Sad, no? Sakit. Masakit. Isipin niyo yung kaso ni Bong Revilla. Acquitted siya. Ilan yon? Pasensya na pag mali yung figures ko, 142 million pinapabalik sa kanya. Anong nangyari? Nagpaparamdam pa siya sa akin, sa ads. 142 million, ang laking pera yun. Diba? Oh. O, tingnan natin. Good news, good news. At parang malungkot pa rin pala, no? Ganun ba? Unconstitutional? Okay. Bilyon-bilyon ba yung perang nawala dyan sa pork barrel na yun? Unconstitutional? Wala. Nasayang. Ayaw natin mangyari yun dito. Kaya pinatiyaro. Has temporarily blocked Philhealth from completing the transfer of its alleged excess funds. Okay, bakit temporarily blocked, mga kabatas natin? Kasi that is not a final adjudication.
Pero ano ba ang duration ng isang TRO from the Supreme Court? Mga kabatas natin, unlike sa regional trial court na 30 days lang ang TRO. 30 days ba ang TRO? I think so, no? Sa RTC. Pero basta may limit yan, no? Pag linilito kasi ako ng utak ko sa mga numbers, pasensyahan nyo na lang, mga kabatas natin. Pero may limit yan. Yung regional trial court, yung Court of Appeals, pag nag-TRO yan, may limit. Itong Supreme Court, pag nag-TRO yan, until lifted. So, ibig sabihin, habang hindi sinasabi ng Supreme Court na tuloy ang bigayan ng pera galing sa Philhealth. Stop yan. Stop. Okay? Sabi ni John Lawrence, nagre-reklam, hindi na talaga pwedeng magkaroon ng masayang topic dito sa batas natin. Tinaas ng PhilHealth yung contribution na kailangan tapos gusto lang kunin ng government yung unused budget sa mga projects na wala namang kinalaman sa pag-improve ng healthcare system sa Pinas, di ba? You can spell pandarambong without bong. Kanina pala, ikukwento ko lang sa inyo para masaya. Kasi di ba, tumawa tayo. Sabi nyo kasi lagi malungkot eh. Pero di ba, tumatawa tayo, tapos naiinis yung mga tao para masaya. May nakita ko, di ba bumiyahe kami kanina. Kaya nga nandito kami ngayon eh. Bumiyahe kami, di ba? Tapos, meron nasa likod kami ng bus. Tapos, doon sa likod ng bus, merong picture si dating Yusek Abalos. Nakalagay doon kalaban kriminal. Benher Abalos. Putik yan. Papakita ko sa inyo Oh my goodness. Ito kasi mga kabatas natin, tingnan nyo. Nakita ko, kalaban, kriminal. Yan. Tingnan nyo, kalaban, kriminal. Kalaban, kriminal. Paano ko ba palalakihin ito? Ito muna tayo. Ito. Yan. Nakikita nyo? Ano nababasa nyo? Kalaban, kriminal, Benher Abalos. Di ba? Alam niyo ang problema? Hindi naman. Nang naman yung nakalagay. Kaya lang ang liit ng nang. Eh di syempre, nandun ako sa likod. Malayo ako dun sa bus eh. Kaya lang mas mabilis ako sa bus. Nahabol ko yung bus. Nakita ko, kalaban kriminal, Benher Abalos. Bakit? Eh di papalapit ako ng papalapit. Nakita ko, may nang. May nang pala. Eh makikita mo ba yun? Ang laki-laki ng kalaban, kriminal, Benher Abalos. Tignan mo yun nang ang liit. Palalaking ko. Kung malayo ka, makikita mo ba yung nang? Kalaban, kriminal, Benher Abalos. Ba't sinisiraan si Benher Abalos? Ang aga-aga. Sabi mo. Parang wanted poster. Parang wanted poster. Pero naisip ko talaga, ang aga-aga naman sinisirahan itong si Benher Abalos. Yung pala kalaban ng kriminal. Nakabold pa yung kalaban kriminal.
Sana ang binold yung nang. Di ba? Oh, nakabold pa. Ang, ang laki ng kriminal. Ang laki ng kalaban. Mas malaki pa nga yung kriminal kaysa sa pangalan niya eh. Sa liit ng parang commentary. Di ba? Oh, okay na yan. Masaya na tayo ulit. Balik tayo. Sana masaya. Sana masaya. Balik na tayo dito. ANC Digital. Let's go. To the National Treasury. Petitioners opposing the transfer are advocating now for the return of all funds to the state help ensure. The details from Page Javier. Dapat ibalik. Let's go. The Supreme Court has put on hold the transfer of 89.9 billion pesos in unused funds of Philhealth to the National Treasury. Yes. The move granted the prayers of 3 petitions challenging the return of the funds to state coffers to fund unprogrammed appropriations. The petitioners include various groups led by Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel, Bayan Muna, and Sangbayang Coalition led by retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio. They question the constitutionality of the fund transfer. The Supreme Court issued a temporary restraining order to enjoin the further transfer of Philhealth funds to the National Treasury. The TROs effectively... Yes! Mayaman na sila, di na yun magnanakaw. Oh. So far, the Philhealth has transferred 60 billion pesos to the National Treasury. Naku, 60 billion na oh. 20 billion was remitted in May, 10 billion in August, and another 30 Nakakalungkot billion ito nga eh. Baka hindi mabalik to mga to. Akala ko masaya yung magiging mga kabatas natin. The huge bulk of it was already transferred pala. this month. When asked if the funds already transferred will be returned, SC spokesperson Camille Su Meiting answered in the negative. That was not the subject of the TRO. So the TRO is just really to prevent the further transfer of more funds from Philhealth to the National Treasury. Philhealth spokesperson Israel Parga said they will follow the decision of the High Court. Ting said the High Court You should. issued the TRO likely because of the allegations in the pleadings and comments. The High Court required Sambayan Coalition to file their comments within a non-extendable period of 10 days from receipt of notice. Philhealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr. said they respect and will fully abide by the SC decision. The state insurer Grabe to. Grabing fiasco to mga kabatas natin. This is unacceptable. Sad pa rin pala. adds they remain focused on their mission to provide Filipinos adequate financial protection against health risks. Adequate financial protection, tapos transfer niyo yung pera. Tapos ikaw din, Ralph Recto, paano tayo magkakaroon ng financial assistance kung wala tayong pera? In a separate statement, Finance Secretary Ralph Recto Wala tayong finances. said the department will respect and comply with the SC decision. Recto maintained that the move to gather idle, unused, and excess funds of government-owned and controlled corporations is a mandate under law, adding that they consulted government's legal experts. He also said they got favorable legal opinion that Philhealth's unused funds are not part of its reserve funds or income, which is restricted under the Universal Healthcare Act. Solicitor Yeah, but hindi sapat pa rin yung ating healthcare programs. And that should be one of the priorities. So bakit ililipat niyo yan? General Menardo Guevara said the TRO is limited to the final tranche of the fund transfer, meaning it does not affect remittances of balances of other GOCCs. Meanwhile, petitioners welcomed the TRO. Retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio thanked the SC for the move. He is I'm hopeful with the you, executive guys. branch will return the transferred funds to Philhealth. Former Bayan Muna Congressman Nery Colmenares said the TRO is a significant victory. Kasi sinasabi na palusot kasi nila, hindi naman pinagbabawalan ng batas yan. Pero ang punto kasi doon, di ba para sa health services yan, bakit nyo pa ita-transfer? For the Filipino people, especially PhilHealth beneficiaries. He said the decision prevents what he called a grave injustice from occurring. The oral arguments on the petitions are set for January 14, 2025. Paige Nice. Javier, ABS-CBN. Okay, yun. Happy? At least mga kabatas natin na-save ng 30 million. Di ba?
Tapos yung ita-transfer mo, yung parang, hindi nga bawal. O sige, let's get their, di ba? Let's get their arguments as true na yun, hindi bawal i-transfer. Pero sa atin, dapat syempre bawal kasi ayaw natin matransfer yun eh. Pero sige, hindi bawal. Ayon sa batas, hindi bawal. Pero ang punto doon, yun ang kailangan eh. Nagastusan at that moment eh. Parang ganito. Di ba? Meron kang pera. Sabihin mo na 20,000. Yung 20,000 na yon nakalaan sa pagpapagamot ng anak mo. Di ba? Kailangan talagang ipagamot yung anak mo. Tapos, may butas yung bubong nyo. So, yung butas ng bubong nyo, kailangan ding ipagawa. Hindi naman bawal na gamitin yung pagpapagamot ng anak mo na 20,000 papunta sa pagpapaayos ng bubong na tumutulo. Di ba? Hindi bawal! Pero wait, ano bang priority natin? Yung mailigtas ba yung anak mo na kailangang ipagamot? O yung takpan yung bubong nyo o palitan yung bubong nyo na tumutulo na pwede namang ipagpaliban muna kasi kaya pa naman ng timba. yung 20K mo pa yung bayad sale, mas masakit na naman yan. Karnaper ka pa. Yun lang naman yung gusto ko eh. Ano bang priorities natin, ha? Sige, hindi bawal, pero what are our priorities? Nasa tamang direksyon na yung pondo natin, ililihis pa rin natin. Why? Alam naman natin lahat na palpak yung ating healthcare system. Maraming salamat mga BATASnatin. Siyempre, akala ko good news. Akala mo good news. Yan, anyway, mga BATASnatin. Bakasyon naman. So, mga BATASnatin, spend time with your family. At syempre, tulad ng laging sinasabi, matulog po tayo na maimbing dahil alam natin na yung natutulog na maimbing, siya yung laging panalo. Paalam po, Pansaman.